po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Lalay Centillas. So ngayon po araw na ito ay meron po akong ituturo kung paano po mag-set up ng ating pong condenser na Live Sound V8. Live Soundcard V8. So ito pong ating Live Soundcard V8 na ito ay in-order po natin siya Shopee. So yan. Salamat Shopee! So alam ko po, marami na pong mga YouTuber na nakakaalam kung paano po ito gamitin. So sa mga hindi pa po nakakaalam, sana po may matutunan po kayo sa araw na ito sa akin pong ituturo kung paano po mag-setup. So ayan guys, panoorin po natin. Ayan guys, ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-setup ng V8 Live Sound Card. So, ang ating pong V8 Live Sound Card ay may mga saksakan. Tulad po ng dynamic mic, condenser mic, headset, earphone speaker, charging, accompany instrument, live 2 and live 1. So, ang dynamic mic po, ang inilalagay po dito ay yung may mic na may malaki ang hook. Ito po kasi ay maliit. Kasi po ito ay para lang po sa pang-condenser. So, kapag po tayo nagbibidyoke sa labas or sa pangkaraniwang pagbibidyoke lang po, meron pong mic na may malaking hook para po yun dito. So, ngayon po, ang condenser mic ay ito po. Ito po siya, ang ating pong mic na gagamitin sa pagla-live. So, dito po natin siya isasakta. Ang katabi po ng condenser mic ay ang headset. So, ito po yung headset natin. So, ito yung panaksak niya. Lagay lang po natin. And then, ang katabi po ng headset ay ang earphone speaker. Kapag gusto po nating gumamit po ng speaker, tanggalin lang po natin ang headset. Kasi kapag may headset po at nilagay natin ang earphone speaker, hindi po natin maririnig ang sound. So, kailangan po natin tanggalin ang headset. Saka po natin ilalagay ang speaker. So, ang katabi po ng speaker ay ang charging. So, ang ating pong V8 Live Sound Card ay rechargeable na po siya. So, pag nagla-live po tayo, gamitan lang po natin ng ito po kasi yung mga wire na kasama sa ating pong in-order na set na V8 Live Sound Card. Kita lang po natin ang difference ng ating pong mga wiring. So yun guys, kung nakikita nyo po, ito po ay para sa charging. Ito po ay Android and USB. USB po ang tawag dito kasi pumalapad siya. Ito naman po ay tingnan niyo po ang difference niya. Maliit po siya. Ito po ay auxiliary to Android. Ang tawag po dito ay 3.5 mm. So, ito po yung difference niya. Ito po ay sa charging. So, ang gagawin po natin, ang charging, i-connect po natin dito sa ating pong laptop. Lagay po natin siya sa charging. So, ayan guys, nakikita nyo, may ilaw na siya. So, ibig sabihin po niya na ay nag-charge na po siya. Ang susunod po ay accompany instrument. So, ang accompany instrument po ay para po ito sa background na gagamitin po natin. So, minsan po kasi may isa po tayong gadget. Kung may available po tayong gadget na pagkukuhanan po natin ng background, pwede po natin i-connect dito sa accompany instrument. Or kapag may gitara po tayo or electric guitar, pwede po natin isaksak dito sa accompany instrument.
So, ang gagamitin lang po natin, ito po, ang ating 3.5 mm. Ito po siya. Auxiliary to Android. Connect lang po natin dito. Saka po sa ating cellphone, nakukuhanan po natin ang background. Ayan, nag-connect na siya. So, live 2 and live 1. Ang live 2 and live 1, connect po natin sa ating pong laptop. Ito po, i-connect po natin ito sa ating laptop. So, ayan guys, ang live 1 naman po ay para po ito kapag meron pa po tayong mga gadget or extra gadget na pwede po natin i-connect dito. Pwede po. And then, long press lang po natin ang ating pong power sa live Soundscard or ang ating VA. So, ayan, kapag naging kulay blue na po siya, so naka-open na po ang kanyang power. And then, paalala ko lang guys, bago po natin i-turn on ang ating V8 Live Soundcard, siguraduhin lang po natin na nakakonect na po ang lahat sa ating pong laptop. And then, punta po tayo sa ating settings sa laptop. So, ito po ay punta po tayo doon sa sound settings ng ating pong laptop. Dito po sa gilid, dito po siya. I-right click lang po natin, right click. So ayan, so makikita nyo po dito may open sound settings. Click lang po natin, and then lalabas po yan. So dahil po dati na po ako nakasetup po dito, so, check nyo po ang output and input po ninyo. And then, sana dapat po ay nabasa po niya ang B8, ang ating pong mic. Or ang ating live sound card. So, nakikita nyo po yan dito sa output and input. So, kapag ano po, nabasa na po niya, ay okay nyo lang po. And then, after po niyan, pwede na po tayong mag-live. So, ayan. Pwede na po natin buksan ang ating pong mga apps na gagamitin po natin sa pagla-live. Ayan guys, maraming salamat po. Nawa po ay may natutunan po kayo sa araw na ito tungkol po sa ating pagsisetup ng ating pong condenser or ang ating live sound card na V8. And sa mga bago po sa aking channel, paki-like and subscribe na lang po. And paki-hit ang ating pong notification bell para po sa susunod na ating po mga videos, kayo po ay maging updated. And muli po maraming salamat at God bless po sa atin lahat and good luck!